po ba? Nag-order ka po ba? Hindi po. Ikaw yung tumawag sa akin. Sabi mo may order ka. Ngayon, pupunta po ako dito para i-deliver yung order mo. Pero marunong ka mag-cellphone, di ba? Nag-order ka po sa Lazada. Hindi po ako nag-order na Lazada po. Pero wala kang inaasahan na order mo. Paano po yan, sir? Kailangan mo rin bayaran to pagka binigay ko. Wala kang pera. Paano tayo niyan? Pero may order ka ba talaga? Kanina lang umaga po, nag-order ka. Wala po. Wala. Sige na, lumapit ka na. Tignan mo yung order mo, Adeng. Order mo yun eh, kasi tumawag ka sa akin kanina. Lumapit ka, Adeng. Tignan mo yung order mo. Pag yan yung order mo, babayaran mo agad-agad. Happy birthday to you. To you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Yay! Ah, diba, Sir Kenneth? Yan yung order mo kaninang umaga. Kantahan natin! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. May idea ka, Ading, kung kanino galing yung ka-surprise na yan? Kay mama po. Ay, kay mama. Nasaan ba si mama mo? Sa ibang bansa po. Ano mo naman masasabi mo kay mama mo? Thank you po. Ay, thank you. Mayroon siyang pasabog na pa-surprise. Ay, wow. Ay, wow. Hi, anak ko. Una sa lahat, gusto naming sabihin sa'yo, happy 12th birthday, anak. Napakaswerte namin, anak, na biniyayaan kami ng Panginoon ng katulad mong napakabait, masunurin, mapagmahal, matalino, napakagwapong anak at higit sa lahat, may takot sa Diyos. Kala ko magaling sumayaw. Ikaw ang biyaya ng Diyos sa amin. Ikaw ang aming lakas. Ikaw ang aming buhay. Ikaw ang aming inspirasyon. Ikaw ang dahilan kung bakit kami nagsusumikap at lalong higit ako, anak, nagtitiis ako dito sa abroad nang dahil sa iyo, nang maibigay ko ang lahat ng pangangailangan mo. Malayo man ako sa iyong tabi sa maraming taon na nagdaan ng iyong kaarawan. Kenneth, anak, lagi mong tatandaan at isapuso mo ang lahat ng aming sinasabi namin ni Papa mo, anak. Lagi mo ring tatandaan at iisipin na mahal ka namin ni Papa mo. Nandito lang kami lagi sa iyong tabi, anuman ang mga pangarap mo sa buhay. Anak, di man ako makauwi sa iyong kaarawan, hayaan mo sa aking pagbakasyon, ako ay babawi sa iyo. Miss na kita, anak. Sana nagustuhan mo ang munti naming sorpresa sa iyo, anak. At maging masaya ka sa iyong kaarawan. Once again, happy birthday, anak. I love you so much. God bless. Nagmamahal, Mama and Papa. Ano masasabi mo, Ading, sa ni Mama mo? Salamat po. Salamat. Wala bang I love you kay Mama? I love you, mama. Ito lang pero yung ni Mami mo. Okay lang ba sa'yo? Balon lang at saka chocolate yung binigay ni Mami? Opo. Sure ka? Joke lang, mahihilahin ka, Tita Ading. Ayan, oh. Ay, wow. Ay, wow. Sana Tingnan natin kung ano yung gift ni Mami. Yahay! 20 pesos! Sige pa, hila din, dalawang kamay. Ayan! Dito ka, ayan. Surprise! Ayan, baby! Yan! Sila pa! Hanggang sa Hanggang 20 lang yan. lumabas yung tatlong ulo.
Ayan! Ayan! Ayan, hila pa, ating. Sige! Wow, ang dami! Haba. Ang haba-haba! Sige, tiyagan mo lang maghila. Ayan, ang dami! Wow! Ayan! Hila! Ayan, yun na po! Pangod na ako. Ay, load na! Ano? Wala ko! Magkano yan? Magkano yan? Akala ko pang Ready order ka? niya. Sige, balik na lang natin dito. Ito yung gift ni mama mo. Happy birthday! Sana naging masaya ka. Happy? Happy. Happy! Do you want to know? Well, I've been thinking about you, and I think I have to listen because the sun is up, it's a beautiful day. My beginning will be as bright as the sun. Come, won't you come along? And it feels so bright, it's like luck is raining on me. Go and follow your heart, doesn't matter how far. There is so much love to give, something's telling me this time. Baby, baby, now I know. Baby, baby, gotta go. There is so much love to give, something's telling me it's right. When you came to me, oh I knew it's you, yeah, boy. The one to show me now and forever. No, you'll never be alone again. All day, oh yeah, all day. Please stay in my arms, boy. The one to show me if we're together. It don't matter if it rains. All day, oh yeah, all day. As long as you're in my arms, boy. It's you and me on this beautiful day, and I'm smiling, holding on to you tight. I guess our hearts can align, and it feels so bright. It's like your love has gotten to me. Go and follow your heart, doesn't matter how far. I can see it now, it's deep in your eyes. No way to define what we feel inside. Baby, baby, now I know. Baby, baby, gotta go. There is so much love to give, something's telling me it's right. When you came to me, oh I knew it's you, yeah, boy. The one to show me now and forever. No, you'll never be alone again. All day, oh yeah, all day. Please stay in my arms, boy. The one to show me if we're together. It don't matter if it rains. All day, oh yeah, all day. As long as you're in my arms, boy. Don't worry of tomorrow. For now, you're everything in my day. I love the way you like a song, you know my heart. Cause you know me, know my heart. You're everything in my day.